Bossing. Yun na rin si Vice. Dami mo na rin ang presidente, Bossing. Kailangan po namin yung tulong niya. Matapos ang magandang balita na nagising na sa ospital si Presidente Eleazar, nasundan naman kaagad ito ng masamang balita galing sa pulisya na nawawala daw si Vice President Rafael Sagrado. Dinukot umano ang bise ng hindi pa nakikilalang mga lalaki. Pinaghihinalaang sangkot sa krimen ang puganteng si Moises Malonzo na nakita sa lugar kung saan nangyari ang insidente. Hindi natin pwedeng hayaang makalusot sa atin tong si Malonzo. Oo nga eh. Tataka ko lang talaga sino bang nagtakas doon sa lokong yun? Pero tol, di naman lahat ng tao kakampi ng mga sagrado, di ba? Alam mo tol, tingin ko dapat dumistansya na tayo dyan sa kaso ng batang yun. Tsaka sa mga problema ng sagrado. Ano to? Kinulong nga nila lahat-lahat. Ano naman itong sinisisi nila sa kapatid mo? Tapos, nakatakas si Moises. Kaya ayaw nilang iharap sa'yo sa bilibid. Nakatakas raw. Pero totoo kaya yun? Nakidnap si Vice? Nakidnap? Na isang bata? Teka, ano bang gusto mong sabihin? Ha? Tol, hindi malabong may connection yung mga nakataas sa mga nangyayari. Tsaka, pinaglalaroan lang nila, ginagamit nila yan si Malonzo. Nakatataas, ha? Tingnan mo may mas tataas pa sa mga sagrado. David, hindi sila Diyos. Hindi ba? Ang dami na nga nating dasal ng mga dininig ng mga sagrado na yan. Lahat ng mga pangangailangan ng para sa pamilya natin, kanino nang galing? Oh, di ba? Kaya ako, amen. Kahit halikan ko pa yung mga paa ng mga sagrado eh. David, para naman nakikipagbiruan ako sa'yo eh. Eh ano, naduduwag ka na. Tandaan mo, Palermo, nakasandal tayo sa pader. Pader? Talaga narinig mo sarili mo? Alam mo, magigiba din yung pader na sinasabi mo eh. Ewan ko sa'yo. Kailan nila titigilan ang kapatid mo? Tay, gising na ho ang presidente. Kung ano man po talaga ang nangyari, siya lang ang makakapagpatunay. Na ano? Na hindi si Moises ang sumaksak sa kanya? Na walang kinalaman ng kapatid mo sa sinasabing kidnapping? Grace, ano sa tingin mo? Mas kakampihan ng presidente ang kapatid mo kaysa sa mga kamag-anak niya? Sir, dito po, sir. Ayun po. Ngayon. Alis na. Kami nang bahala rito. Chip, magkano na po yung pabuya kay Malonzo? Hati-hati kasi kami. Oo nga, sir. Alis na. Tara. Pinaghihinalaang sangkot sa krimen ang puganteng si Moises Malonzo na nakita sa lugar kung saan nangyari ang insidente. Sa ngayon, iniimbestigahan ng NLEA ang nasabing krimen. Ang daming sabit talaga ng mga sagrado, no? Oo nga, tigilan na nila si Moy eh. Nakakaawa na yung bata. Alam mo, wala ka dapat pakialam kay Moises. Mas malayo sa issue, mas maganda. Yung nanay mo, nakakaladkad ka lang sa palalim niyan.
Ako? Hindi. Ilalayo kita sa gulo. Magpapakalayo-layo tayong dalawa. Kain! Hello, Nay. Melanie, anak. Anak, umuwi ka na naman, oh. Nadja, pwede ba huwag mong kulitin yung bata? Hayaan mo kung kausapin ang anak ko. Nadja, nakapag-desisyon na yung bata. Sumama siya sa akin. Obvious ba? Tama ang desisyon niya. Masisisi mo ba tong bata kung nagsawa na siya sa'yo? Doon sa mga pinaglalaban mo. Sa klase ng buhay na ibigay mo sa kanya. Alam mo, Nadja, kung mahal mo tong anak mo, iisipin mo mabuti kung ano makakabuti sa kanya. Iisipin mo mabuti ang kapakanan niya. Kapakanan? Kapakanan nga niya ang iniisip ko. Kaya ayoko sumasama sa sayo. Kriminal kang hayop ka. Kriminal? Kriminal ako? Eh, mas malala pa nga sa akin yung batang kinukuntsaba mo eh. Mama ka sa akin. May sapusa ka rin talaga, ano? Bibintangan niyo na naman ako. Wala akong kinalaman sa kumidnap kay Vice. Paano ka nakatakas ng kulungan? Hindi ko alam. Sabihin mo na, sino tumutulong sa'yo? Tol, tara na, dalhin natin to. Teka, dalhin? Inutusan nga tayo, di ba? Anong inutusan? Tapusin na natin, baka sumapit pa ulit tayo. Inutusan! Tumakas ka na doon sa... Bakit mo ako tinulungan? Nangako ko kayo. Tulong! Tulong! Sir! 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 Ano nangyari? Ano nangyari? Inagawan ng baril yung kasama ko! Pinaril niya kami! Humingi kayo ng tulong! Hintay mo! Sir, saglit! Please! Sino po ang may gawa nito kay Rafael pa? Tingin niyo may kinalaman talaga yung si Moises? If Moises is really involved, then it's impossible that he's doing this all by himself, right? Marami sumubok na gamitin ang kaso ni Moises para tablahin tayo. What do you think, Divine? Any theory? As I've said, maraming gustong kumaaway sa Sagrado. Yes. And that's why it pays to be vigilant all the time. Kasi kung minsan, kung sino pa yung malapit sa atin, siya pa yung maaaring bumaliktad at traitor rin tayo. Anyway, let's leave it to Enlea. They're on top of it. Isn't it strange? Hawak nila si Rafael, and yet, wala man lang tumatawag sa atin for a demand or deal. Well, maybe they think they have what they need. Hawak nila si Rafael and baka balak nila ipitin siya para magsalita. And should Rafael spill the beans, then they can champion that boy's case para palubugin tayo. Hindi po gagawin ni Rafael yun pa. Hindi na ipapahamak ang pamilyang to, lalo
lalo na ang anak niya. Madam, paalala ko lang yung 10 million, ha? Baka magkalimutan tayo. Tulungan mo ako. Dali natin sa baba. Saan yun ako dadali? Baka walang nila ako. Ito, Elias. Wala na akong tiwala sa'yo. Alam mo ba, Rafael? Pinusundan kita sa mga tauhan ko o nakita nga nila, pinuntahan mo si Moises. Tito Elias, pakawalan mo na ako. Ano ka talaga? Tuso o tuta? Ino-hostage niyo si Moises. Huwag mong sabihin na pinoprotektahan niyo siya. Ano bang kailangan mo sa akin? Kailangan mo magbugbugan pa tayo para mapiga kita. Ha, Rafael? Bakit? Tito! Wala kang alam? Saan? Bakit? Okay. Ganito na lang, ah. Mag-uusap tayo tungkol sa mga anak natin. Okay. Sandali, ah. Sorry na, nandito ako. Wala na kasi ako mapuntahan eh. Yun nga lang na ayaw kong madamay pa kayo dahil sa akin. Ano mang dahil sa'yo? Kaya ka napahamak dahil sa akin. Grabe na yung pagmamanipula nila sa'yo. Yung pang-iipit nila sa'yo. Yung panggigipit nila. Ngayon pati pag-kidnap kay Vice. Pero Nay, parang nagbago talaga si Vice Raf eh. Siya po yung tumulong sa akin nung muntik po akong mapatay sa loob ng kulungan. Itinakas niya ako. Kung kailan tinutulungan niya ako. Tsaka nagkaganto. Wala na nga si Roland. Pati si Melanie, iniwan na rin ako. Para na akong Tatay Estong. Alam ko yung sakit na nararamdaman niya ngayon. Yung nawala na nga yung panganay niya tapos ngayon hindi ka pa nila makita. Hindi ka nila makasama. Ano po eh?
Tay, dating gawi. Nandiyan na naman sa labas yung nagbabantay. Hello, Aling Nadia? Ate Grace? Moy? Moy? Nasaan ka? Tay, nandito po ako kina Nanay Nadia. Estong, huwag ka mag-alala ha. Hindi ko pababayaan si Moy. Nak, inilulubog ka na naman nila. Sus, namiss ko na kayo, Tay. Sabi mo, hindi ako masasaktan. Mag-ingat ka dyan, ha? Di naman. Sabi mo, Moy. sa'yo ako magtiwala. Hoy, anak, mag-iingat ka. At gawing sandalan, kahit ang mata'y nakapiling. Ang kamay mo'y hinawakan pa rin. Si Vice ba yan? Si Vice nga! Oy, nalito na si Vice! Dali! Sino kaya si Vice? Vice, okay ka lang, Vice? Ano ba sabi sa'yo, Vice? Vice, okay ka lang ba? Vice, sabi po kayo. Vice! Vice! Ano ba sabi sa'yo, Vice? Vice, ano nangyari sa'yo, Vice? Vice, ano nangyari sa'yo? Ano ba sabi sa'yo, Vice? Ano po ka, Vice? Mr. Malonzo! Oh, thank you, ha? Ikaw pa pumunta dito sa opisina namin. Pinadali mo yung trabaho namin. Papatawag na sana kita for questioning, eh. Questioning? Para sa ano? Sa anak ko? Kay Moises? Andito ho kami para umapela. Patong-patong na nakasong binipintan niyo sa anak ko. Ang sa amin lang ho, bakit ho parang walang investigasyon na dumaan sa tamang proseso? Sandali. Papaalala ko lang sa inyo, ha? Ugante ang anak nyo. Tumakas sa kulungan, eh. Tapos kayo involved sa pagkidnap sa vice-presidente. Ano sinasabi niyong proseso? Ha? Pigilin yan! Hoy! Kayong dalawa. Hindi kayo pwede malis hanggat di kayo nagbibigay ng statement. Nag-assign na ako ng ahente para sa questioning ninyo. Ano? Pati kami iipitin niyo? Hoy, Malonzo, hindi kita iniipit. Dapat ka lang talong-talongin dahil baka may kinalaman ka sa pagkawala ng vice-presidente. Wala kami kinalaman dyan. Tayo na. Ano wala? Hoy, Tayo! Sir, may pumasok na report. Ligtas na ang vice-presidente. Sir? Bakit may litrato kayo ng anak ko? Sabi mo, sa'yo ako magtiwala. Hindi ako masasaktan. Kahit di naman ay nakapit. Sabi mo, sa'yo ako magtiwala lang. Familiar ho ba to sa inyo? Gawing sandalan, kahit ang mata'y nakapiring. Ang kamay mo'y hinawakan pa rin. Wala akong Anak, naiwan dito ng nanay mo. Alam mo ko kung saan pala'y masasaktan. Sabi ko, titiwala lang sa'yo. Sabi mapatawad din kita. Hindi ako masasak. Ngayong nawala ng
Nasaan ang mga labi? Ma, gusto mo ba muna umakyat? Hey, Ma. It'll all be good. He's okay. It's okay. It's okay. Come here. nangyari? Ano nangyari? Okay, I'm okay. Ano nangyari sa'yo? I'm okay. I'm okay. I'm back. Moy, magpalit ka muna ng damit, oh. Anak ko, mga damit ni Roland to, pero kakasya sa'yo to. Nay, Moy? Moy? Moy, taas na lagnat mo. Diyos ko. Dali. I just need to address what happened. I'll release a statement just to end all the speculations. Sabi nila involved daw si Moises kasi nakita siya kung saan ka dinukot. I have to go. Anong ginagawa mo doon? Can we just go? Let's go. Yes. What you saw on the news was true. I was abducted. Pero pinakawalan din ako. Well, unfortunately, hindi ko nakita yung itsura ng mga dumukot sa akin. Because I was blindfolded. So hindi ko alam kung anong intention nila. Pero may suspect na po ba kayo? We cannot disclose any definitive conclusion for now. Sa ngayon, ongoing pa rin ang investigasyon. Vice, may I? Totoo bang may kinalaman dito si Moises Malonzo? Namataan ho siya sa lugar kung saan ho kayo nadakip at nakipag-agawan ho siya ng barel at pinaputukan ng 2 pulis. Sorry, but we cannot comment on that guy na sinabi ni General Arevalo. Ongoing pa rin ang investigasyon. We cannot just implicate anyone without due process. Alam natin yan. Bakit hindi mo sinabing may kinalaman si Moises? He was seen in the area. You should have implicated him. Let's just wait for the full investigation pa. Are you kidding me? Ginagamit na ng mga kalaban si Moises. That was our chance para sirain sila. Exactly. Kung totoo may backing ng opposition si Moises, we should play it safe for now. Ayaw kong kumilos tayo na hindi tayo sigurado. Play it safe. Rafael, we are already safe. Elias is now on our side. How can you be so sure pa? Blood is thicker than water, Rafael. Well, anyway, ba't ka nagpunta sa lugar na yun, ha?
And wala ka pa dalang security. Well, I wanted to see for myself kung anong estado ng pamumuhay nila doon pa. Really? Yeah, yung area kasi na yun ang susunod na bibigyan ng benepisyo ng opisina. And I mean, gusto ko lang mapag-isa. You know, I'm up to here with stress. Well, if you'd ask me, that was a very reckless move for a vice president. I know. Sa estimate ho namin, 15 to 20 years na siya nakalibing. Pasok siya sa panahon na na-report yung nawawala anak ninyo. The other way to confirm if this is your child is through comparative DNA. Pwede di ba ho kaming maiwan saglit? Sure. Hindi itong kapatid mo. Hindi ako papayag. Hindi. Hindi ito ang ate mo. Buhay ang kapatid mo. Buhay ang kapatid mo. Wala pa rin ako nakukuhang impormasyon galing kay Papa. Si Divine, baka alam niya. Kakampinan natin si Divine. You can't be too sure, Rafael. Tito Elias, gagawin ko lahat para tulungan ka. But you must fulfill your end of the bargain, okay? I will. Dadan. Dadan. Tay, ano to? Ano, ba't kayo nandito? Huwag ka mag-alala. Hindi kami nasundan. Ipagkakaito ba sa amin na pagkakataong makita ka? Di ba pinabitaw ko na sa kasong yan? Alam mo, ilang beses ka tinatawagan, hindi ka naman sumasagot. Ano pa ba gusto mo? Pagpaliban ko pa? Eh, lead na nga, lumalapit sa atin. Okay. Sige. I-turn over mo na sa akin lahat ng update sa kasong to.
magiging kompleto din tayo. Babalik sa atin ang ate mo. Tay, Buhay ang ate mo, Grace. Ano ba nangyari? may natagpuan kasing kalansay sa isang construction site. Sabi nila baka si Ate Christine yun. Tayo mawala ng pag-asa, tayo. Maniwala lang tayo kay Bossing. Makakauwi po ako. Makakauwi po yung panganay niyo, tay. Wait. Anak. Dito na kayo magapunan. Magluluto na ako. Salamat, Katya. Salamat, Nay. Nasaan ang 10 milyon ko? Meron akong ibang dala. Mas mahalaga. Eksena ka, ma. Itong pinalalabas mo. Alam mo naman, meron pang may alam ng sikreto mo, diba? Oh. Meron nga ba? Ha, Diego? Sino? Ba't ko naman sasabihin sa'yo? Mamaya todasin mo ako dito. Huwag mong sabihin. Tingin mo hindi ko malalaman? Let's see. Sino nga ba ang mahalaga sa'yo? Hiwalay na kaya ng asawa mo? Oh! You have a daughter. Gusto mo na ganitong laro? Kung marunong kang mang-blackmail, marunong din ako mang-blackmail, Diego. Subukan mo saktan ang anak ko. Tapos ang usapan natin. Ilalabas ko lahat ang baho niya. E di magkaalaman tayo. Diego, kasi sobra-sobra na yung binigay ko sa'yo. Tumutupad ako sa usapan. Dapat ikaw din. Hindi. Anak mo na ang susunod mong iliipin. May nagutos po kay Gilbert Israel. Narinig ko po. Sagrado. Nangahayop talaga. Pinagtangkaan na po akong patayin sa loob. Nung sinaksak po ako, dinala ako sa ospital. Pero itinakas ako ng mga tauhan ni Vice. Itinakas nila ako sa ospital. Pinala kay Vice. Tapos sinalok niyo po akong tumakas kasama kayo. Palalabasin niya daw, napatay na ako. Babaguhin daw yung mga pangalan natin. Gustong maghugas ng kamay.
Baka nakukonsensya. Bakit hindi niya lang harapin ang mga tao? Sabihin ang totoo. Masasabi niya ba sa publiko na nakapatay yung anak niya? Kung wala na hong ibang paraan, baka... Hindi ako pumayag, ate. Kung pumayag man kayo, tutuparin ba nila yung mga sinasabi nila? Vincent, Vice, napatawag niyo daw po ako. puntahan mo na si Edgar. Siguraduhin mo na okay siya. Copy, Vice. Nurse, excuse me. Si Edgar Palermo, yung pasyente dito. Sa pagkakaalam ko, tinransfer na ng ibang hospital. Check ko po sa front desk. Sige, salamat. Excuse me po. Malas mo, nabuhay ka pa. Magsalita ka na! Wala kayong mahita sa akin! Ganun ba? Nagsawa! Ay, Blue! Tama si Moises. Hindi tayo magiging sunod-sunuran sa mga sagrado. Tay, pero nung nagising si Presidente, sabi ni Vice, si Presidente na daw bahala sa lahat. Siya ang magsasabi ng lahat. Siya ang mag-aabsuelto daw sa akin. Ay, sana nga, anak. Sana totoo sinasabi ng Rafael na yan. Sana. Sa ngayon, magpagaling ka muna. Dito ka lang. Nabalikan ka namin, Moy. Maraming salamat, Tadya. Sumabit ako kay Sir Jaime nang dahil sa kagagawan mo. Sino ang nag-utos sa'yo na traidorin kami? Nakalimutan mo na yata ang tungkulin mo sa kapatiran, Edgar. Sige, ipapaalala ko sa'yo. Sino? Sabi ko kanina, wala kayong mahita sa akin! Matigas ka, ha? Mukhang hindi pa sapat sa'yo ang isang bala, ano? Sige na, sabihin mo na. Sino? Will this do? Dagdagan mo ng 100 million yung pondong napagkasunda. Okay. Are you still mad at me?
Talikuran na ng lahat ng hari. Huwag lang ang reyna niya. Divine. I made you my queen. We were building an empire. Yet, you tried to turn your back on me. I'm sorry. Natakot lang ako. But I promise you, I will stay by your side. Good. Because this is the only side where you win. And I'd hate to see you lose, Divine. I'd hate that. I'm sorry. And I love you. Partner! Gumising ka dyan! Mag-uusap pa tayo! Kala mo siguro malulusutan mo kami, no? Tanda mo, hinding-hindi ka namin titigilan hanggat hindi mo sinasabi sa amin kung sino nag-utos sa'yo. Kaya magsalita ka na lang ng naloob. Edgar! Edgar! Uy! Gising! Sabi ng gising eh! Edgar! Ayaw mo, ha? General, sorry sir, pero patay na si Edgar. So the DNA profile from your sample and from the remains share a high degree of similarity. From this, we can conclude na anak niyo nga ako. I'm really sorry, Mr. Malonzo. Miss Grace. Anak ko! Hindi ako masasaktan. Anong balita? Vice, wala na. Patay na si Edgar. Siguraduhin mo, makakalabas si Moises sa ospital ng buhay. Huwag bahala, Vice. Nakakasa.
Tay, ano nangyari? Ilang ngayon yan? 10 milyon na naging bato pa. Tay, tigilan niyo na po yan. Tay! Huwag mo akong pakialaman. Tay, tumigil na kayo, please. Alam mo, layas ka kasi ng layas ka, nasusundan ka! Tay, tumigil na nga po kayo, Tay. Tumigil ka na! Those are the documents that would basically involve you in the charges of corruption. Misallocation of funds, just to name one. Bank statements proving financial irregularities, emails and correspondence proving bribery, signed contracts and agreements that led to kickbacks, inaccurate asset disclosures. Melanie? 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 You know what to do, Eleazar. So it has come to this, Kuya. It's up to you, brother. Your choice. Choice? My choice? I don't need to choose anything, Kuya. Ako ang magdedesisyon. Hindi ito tungkol sa mga personal na agenda natin. We are running a country. This is for the Filipino people. Anong alam mo? Sabihin mo na, Divine. Believe me, wala talaga akong alam. Divine, I need this. Kung tutulungan ko si Tito Elias, tutulungan rin niya ako.
Kailangan mo yan para mukha talagang nakidnap ka. Eh, di ba yun naman ang totoo? Ano ba talaga ang gusto mong gawin dito, Elias? Tinostage ng tatay-tatayan mo yung anak ko si Danica! Sinasabi ko na nga ba, pinlano ko na ilayo yung anak mo na yan. Pinabantayan ko kay Marquez. Itong tusong Marquez na to, binayaran na pala ng kuya para tangayin si Danica. Ipinapabot sa akin ang kuya na hindi ko siya pwedeng ilaglag, pero ang ginawa niyang pain yung anak ko! May kasunduan kami ni Tito Elias. Kaligtasan ng anak niya, alang-alang kay Justin. Pag naibalik ko si Danica sa kanya, hindi niya ilalaglag ang GSX. Palulusutin niya si Justin sa kaso. And what about Moises? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung nasan yung bata ngayon. Pero ang alam ko, may nagmamanman pa rin sa bahay nila. Kaya hindi siya pwede bumalik doon. And he cannot be caught. He's implicated in my abduction. At hindi lang yon. Alam mo bang siya rin ang pinagbibintangan na bumaril sa 2 pulis? Yeah. Yun nga iniiwasan ko. Kumuha ko na asset. Si Edgar Palermo. Inutusan ko siya na siguraduhin niyang ligtas si Moises. Pero naging biktima rin siya. But you can't be blaming yourself for every collateral damage. You promised that innocent kid that you'll save him in prison. I almost did. Nung nag-isip si Tito Elias, we all knew that he was gonna expose the truth. Ilalaglag niya si Justin, si Papa, yung frat, ako. It was okay. Ano pa magagawa ko? Divine, nandun na eh. Absuelto na sana si Moises. But then, what? This happened to Danica. Which means, nakikinabang ka rin sa nangyayari. I know it's an easy decision to make. Pumanig sa katotohanan. Pairali ng konsensya, hustisya. Pero Divine, tatay ako, gagawin kong lahat para sa anak ko. And this could be my only chance. Kasama sa usapan namin ni Tito Elias, iaabsuelto niya si Moises sa lahat ng kaso niya. But he has to leave my son out of it. If you can save Danica, what if by then, hindi na ganun kalakas ang kapangyarihan ni Elizar over Jaime? Alam ko lang, Divine. Ang anak niya ang pinaka-importante sa kanya ngayon. Ganon din ako. Ganun din ako. Alam mo ba, dapat papunta na kami ni Felicia sa airport. Naabutan lang kami ni Jaime. So that means, I have to regain his trust. And sadly, hindi ka na rin pinagkakatiwalaan ng tito mo. Otherwise, he could have told you kung nasan si Danica. Nasasangkot na naman umano si Pangulong Eleazar Sagrado sa isang kontrobersiya matapos siyang akusahan ng graft and corruption ng Kongreso dahil sa mga naglitawan na dokumento at ebidensyang nagpapatunay sa kanyang katiwalian. Nakakala ko ba lilinisin nila yung pangalan mo? Ba't ganito yung nangyayari? Hindi ko po alam, Nay. Niloloko ka lang ni Vice. Hindi, Nay eh. Parang totoo lahat ng sinabi niya sa akin. Moy naman, kilalang kilala natin na magaling mambilog ng ulo yan. Ako naman, Nay.
Pero siya yung sumagip sa buhay ko. Kung hindi dahil sa kanya, baka patay na ako ngayon. Moy. Nay. Nay, sorry ho. Nay. Hindi na sumama ako kay tatay. Wala kang dapat ihingi ng tawad, anak. Uy, Okay lang ba? Kailangan kasi ni Moy yung tulong natin ngayon, anak. Oo naman, Moy. Oo naman, Nay. Nagsimula ang lahat sa isang mapusok na pag-ibig. Sorry. Manloloko ka! Paano mo nagawa sa akin to? Hindi mo na inisip yung anak mo! Anak ba yan ang asawa ko? Hindi alam ni Rafael na nag-anak kami. Kahit yung pamilya ko hindi nila alam, walang may alam. Si Moises yung anak ng mister niya. Nagsanga-sanga ang mga kaubal-tubal na kasalanan. Hoy, Mr. Grado! Suwin mo ang pumatay sa presidente! Ito ang katotohanan sasabihin mo. Isa ako sa pumatay kay Roland. Sinaksak ko si Presidente Eleazar. Kung sino man sa inyo makakita kay Malonzo, ipagbigay alam niyo agad sa mga pulis. Masyado mong pinoprotektahan niya, Moises na yan. Tinayaan niya yung buhay niya para sa kaso ng anak mo! Nagpasya po ako na bumaba sa aking pwesto bilang inyong Pangulo. Nagparaya ako para maging presidente ang alaga mo. Nasaan ang anak ko? Ang magkakaroon ng reunion, ang anak mo at ang nanay niya at hindi kayo. Babawi ako. Maghihiganti ako. Masalimaw na ang mga tukso. Sagrado nga ang pamilya, pero mas sagrado ang batas. Dasana pa ako mo sana ko! Tumupad ka sa usapan niyo! Ibalik niyo nga ako! Swerte mo, bossing. Dambuhala na ang mga kalbaryo. Ang dami ng matatangay. Nandito kami para ipaglaban ng katotohanan. Ilabas niyo si Moises. Huwag niyo maramdaman ang full vengeance ng GSX. Linali ko ang katotohanan para protektahan ka. Pero hindi tayo mamapatay tao. Kapanapanabik na ang paghahanap ng katarungan. Hayaan niyo tulungan ko kayo. Alam ba niya na anak niya si Moises? Bagong yugto. Meron akong hinandang speech. In wine, there's truth. So let me speak of truth about family and brotherhood. Tigil na doon ang magsisinungaling, Mercedes! Sagradong gulo. Mamatay tayo, ha? Kapatid kita! Hindi ko hahayaang mapahamak ang anak ko. That's the worst decision you can make. Pamilya Sagrado.